nandito ako ulit sa inyong harapan para sabihin sa inyo ang iba't ibang kagamitan sa pag-disassemble at pag-assemble ng CPU or system unit. Una, yung screwdriver. May dalawang klase ng screwdriver. Yun yung flat, o kaya tinatawag din siyang negative. Then kapag cross or pa-circle naman siya, yun yung tinatawag na positive. Then, ito yung electrical pliers or cutter. Sa electrical pliers, hinahawakan nun yung ibang parts ng system unit para hindi tayo directly mag-ground. Then, pag cutter naman, ayun yung pagputol sa ibang wire. Then, anti-static wristband, yun yung para hindi tayo mag-ground habang inaayos natin yung system unit.